Ang kwentong ito ay ipinadalang muli ni Rene. Nangyari ito sa Bicol. Walang eksaktong taon. Simulan na natin ang kwento. Magandang umaga pong muli, Captain Kokak. Ako po muli si Rene. Sa dami ng mga kwentong naibahagi ko tungkol kay Mamang, ito marahil ang isa sa pinaka nakakakilabot para sa akin. Hindi dahil sa aswang, kundi dahil sa katotohanang ang pinakamatinding panganib ay minsan nanggagaling sa mga taong akala mo ay kaibigan mo. Noong mga panahong yun, may isang pamilya na bagong lipat sa dulo ng aming baryo. Itago na lang natin ang patriarka ng pamilya sa pangalang Mang Indo. Si Mang Indo ay isang tahimik na tao, pero ang kanyang mga mata ay palaging malikot at tila may hinahanap. Ang sabi ng mga matatanda, galing sila sa malayong probinsya sa Visayas at lumipat lang sa Bicol para takasan ng isang masamang karanasan. Isang gabi, habang mahimbing kaming natutulog, bigla na lang nagwala ang aming mga alagang hayop. Ang mga manok sa kulungan ay nagtitilaukan na parang may pumasok na musang, at ang aming baka sa likod bahay ay hindi tumitigil sa pag-ungal. Agad na bumangon si Mamang, bit-bit ang kanyang gasera at syempre ang kanyang tansong itak. "Rene, huwag kang lalabas ng kwarto kahit anong mangyari." Mahinang utos ni Mamang na may kasamang otoridad na hindi mo pwedeng baliin. Sumilip ako sa siwang ng aming bintana na gawa lamang sa kapis. Nakita ko si Mamang na naglalakad sa bakuran. Suot ang kanyang puting duster na tila nagliliwanag sa dilim. Nang marating niya ang kulungan ng mga manok, doon niya nakita ang isang nilalang na hindi ko malilimutan. Mukha itong aso, pero mahaba ang mga paa sa likod. Malaki ang mga tenga na halos tumakip na sa mukha. At ang buntot ay nakabaluktot pa itaas. At ang pinaka nakakatakot, ang amoy nito ay parang nabubulok na bangkay. "Sigbin," bulong ni Mamang. Ang sigbin ay isang nilalang na ayon sa mga sabi-sabi ay alaga ng mga taong gustong magkaroon ng kayamanan o kapangyarihan kapalit ng dugo. Ang sigbin na ito ay abalang-abala sa pagsipsip ng dugo ng aming mga manok. Nang maramdaman ito ang presensya ni Mamang, lumingon ito at naglabas ng isang nakakangilong tunog. Parang umiiyak na sanggol na hinaluan ng tawa ng matanda. Hindi natinag si Mamang. "Sino ang nag-utos sa iyo na pumasok sa aking bakuran?" Tanong niya sa nilalang, na tila ba kinakausap niya ang isang tao. Biglang sumulpot mula sa madilim na bahagi ng mga puno si Mang Indo. Hawak niya ang isang maliit na tungkod na may nakaukit na mukha ng demonyo. "Pasensya na, Aling Maria," pangalan ni Mamang yon. "Pero gutom na kasi ang aking alaga eh. At ang sabi nila, ang dugo ng mga alaga ng isang mambubulong ay magbibigay ng dagdag na lakas." Nakangising wika ni Mang Indo. Doon ko nakita ang tunay na galit ni Mamang. "Ang aking bakuran ay sagrado, Indo. Ang pumasok dito ng may masamang hangarin ay hindi na makakalabas ng buo." Agad na inutos ni Mang Indo sa sigbin na sugurin si Mamang. Sa isang iglap, tumalo ng nilalang patungo sa direksyon ng aking lola. Pero bago pa man ito makadapo, binunot ni Mamang ang kanyang tansong itak. Sa isang mabilis na kumpas, gumuhit ang itak sa hangin at nag-iwan ito ng isang guhit ng pagkinang. Hindi tinaga ni Mamang ang sigbin. Sa halip, tinaga niya ang lupa sa pagitan nila. Isang malakas na pagsabog ang narinig. At ang sigbin
ay tumalsik pabalik kay Mang Indo. Ang nilalang ay nagsimulang mangisay at mag-apoy ang mga balahibo. Napahiyaw sa sakit si Mang Indo dahil anuman ang mangyari sa kanyang alaga ay nararamdaman din niya. Ang itak na to ay hindi pumapatay ng hayop, Indo. Sigaw ni Mamang habang itinuturo ang makintab na tanso sa lalaki. Ang pinapatay lang nito ay ang sumpa. Umusal si Mamang ng isang mahabang orasyon. Nakita ko kung paano nanginig ang buong paligid. Ang tansong itak ay tila tumitindi ang pagkinang. Sa isang huling wasiwas, tinuro ni Mamang ang tungkod ni Mang Indo. Ang tungkod ay nabiyak at nahati sa dalawa. Kasabay nito, ang paglaho ng sigbin sa isang itim na usok. Si Mang Indo ay bumagsak sa lupa, duguan ng mga kamay at tila nawalan ng malay. Kinabukasan, nalaman na lang namin na nilisan na ni Mang Indo ang baryo. Ang kanilang bahay ay natagpo ang abandonado at puno ng mga buto ng hayop sa silong. Matapos ang gabing yun, tinignan ni Mamang ang kanyang itak. May isang maliit na uka sa talim nito, tanda ng matinding engkwentro. Kinuha niya ang kanyang botelya ng langis at dahan-dahang inihaplos yun sa talim ng itak. Rene, tawag niya sa akin habang nakatingin pa rin sa itak. Ang inggit ay mas masahol pa sa aswang. Ang aswang ay kumakain dahil sa pagkagutom, pero ang taong may inggit ay naninira dahil sa kaniliman ng puso. Tandaan mo, huwag mong gagamitin ang iyong lakas para makapanakit, kundi para magsilbing bakod sa mga mahihina. Simula noon, wala nang nangahas na pumasok sa bakuran ni Mamang nang walang pahintulot. Ang kanyang tansong itak ay muling ibinalik sa baul sa ilalim ng papag. Naghihintay sa susunod na pagkakataon na muli itong kailanganin laban sa kadiliman. Ito ang kwento ng sigbin ni Mang Indo, Captain Kokak. Isang paalala na ang tunay na lakas ay wala sa kung anong nilalang ang alaga mo, kundi sa kung gaano kalinis ang iyong hangarin. Maraming salamat po at asahan nyo ang iba pang mga kwento ni Mamang sa susunod kong day off.